Good morning, good afternoon, and good evening mga kakoripots. Okay, from XVX. Okay, so paminsan-minsan nagpapadala rin sila. Ito ang L75 Pro sa pagkakaalam ko. Pero kasi yung box, wala nakasulat. Okay, so medyo malinis yung box. Simple, hindi mo alam kung... Ay, ito pala, ayan, sa likod. Okay, may nakasulat na L75 Pro. Okay, so low profile keyboard to, sa alam ko. Tara, buksan na natin. Meron rin pala silang pinadalang PBT keycaps. Okay, so... mamaya na to. Or never, the joke lang. Okay, so papakita ko rin sa inyo, syempre. Okay, so, ayan. Tara, buksan na natin tong keyboard na to. Okay, so anong kasama sa keyboard nila? Syempre, as usual, links will be at the description down below na lang to, ha, guys? Okay, so, ayan. So, meron siyang rubberized na USB Type-C to Type-A cable. Yan natin gagamitin niya. Meron tayo dito. And, keycap puller? Ba't hindi switch, keycap and switch puller? Wala na. Oh my gulay. Hindi ba to hot swap? Imposible. Okay? Kasi nakita ko ngayon to, nasa around 4,000 pesos as of this recording. Oh my gulay, parang ang nipis nga niya, no? Oo. Weird. Sige, tingnan natin. Okay, so may manual rin pala. So, bihira tayo magka low profile keyboard dito, sa channel natin. So, keycaps, nakasulat rin uniform na ang keycaps nila. Wala nang profile. Pero low profile, okay? May profile, low, okay? Okay, so ayan. Available also in white color. Check out nyo na lang yung website nila. Pero mas nagustuhan ko tong black, dark, day and night. Okay, night. Okay, so ayan. So, tapos may screen rin siya na medyo nakatilt pa nga papunta sa user, okay? So, not bad, not bad. Mas gusto ko yung ganun kasi, di ba? Tapos, tingnan muna natin yung likod. Wow! Sayang wala na siyang kickstand, diba? So, meron lang siyang 4 na rubber feet. Okay, tapos pagdating sa taas, medyo bakal siya, no? Para siyang bakal. Actually, medyo malamig nga tong part na to. So, bakal to, aluminum ata. Okay, so, ganda. Ewan ko, maganda tong part na to. Okay, so, nandito yung USB Type-C. Ito yung slider ng mode niya. So, 2.4 GHz, wired at saka Bluetooth. Mac mode and Windows mode. Okay, nandito rin yung 2.4 GHz dongle niya. Sayang lang na hindi na nga naaangat, no? Pero, okay lang, okay lang. Okay. Typing test ko pa ba to? Feel ko hindi na sound ang pinakahabol nila dito eh. Okay? So, sige. Asa na? Meron akong dito. Tanggalin natin. Tingnan natin yung keycaps niya. Okay, so hindi double shot ang keycaps niya. So mukhang die sub to. Okay, ayan. Hindi double shot. Okay. Ayan. Ano ba yung switches niya? Huano. Okay, Huano low profile red switches. So linear. Tapos with matching PO. Okay. Paano kaya tatanggalin to? Parang wala rin namang option na kung paano siya tatanggalin. Okay? Ayun. Medyo natanggal ko. Okay, wait lang. Oh my gulay, yung housing yung natanggal. Okay, so hindi siya mukhang hot swap. Okay, nababalik naman. Okay, okay. Pero mukhang hindi siya hot swap. Okay, so medyo sad lang yun. Kasi syempre, is 2024. Tapos hindi siya hot swap. Okay lang, may screen ka. Pero, for me, mas useful ang pagiging hot swap. Okay? Tingnan natin kung lube man lang yung stabs niya. Okay? Lube naman. Heavily. Actually, heavily. Pag gusto nyo rin makita yung laman loob niya, nandun naman sa website nila. Ayan, tinitingnan ko siya ngayon. So, ayan, nandyan naman, nakasulat naman yung mga, kung ano-anong mga foam nila. Okay? Pero yun nga, akala ko hot swap kasi pag titingnan mo rin yung website nila, parang, di ba, nakakalas yung mga switches. Pero nga, hindi nakasulat na hot swap.
Okay? So, wala na tayong magagawa kundi i-typing test siya at saka i-check kung NKRO ba siya. Okay, so ngayon, check natin kung NKRO ba siya. Okay, so okay naman. At least, NKRO pa siya kahit di naman siya masyadong pang gaming. 'Di ba? Kasi low profile yan. Hindi mo na masyadong iniisip na pang gaming na yan. Okay, so tara, typing text. Typing, ano ba? May problema ako, okay? Okay, so nakita ko na, feel ko mas pang office to. Okay, so alam mo yung medyo office vibe ang dating ng keyboard na to. Okay, so pati yung tunog niya, okay lang. Medyo sobrang muted. Tapos medyo may, alam mo yung high pitch konti na muted. Pero hindi siya nakakairita sa totoo lang. Para kang nagta-type sa keyboard ng, para kang nagta-type sa keyboard. Para kang nagta-type sa keyboard ng laptop. Okay? Ganun na ganun lang ang feel niya. Okay? So, okay lang. So, ngayon, check natin yung driver. Bakit hindi niya nakikita? Okay? Okay, so tingnan natin kung madadaan natin sa wired mode. Kasi minsan yung mga drivers ayaw ng 2.4 GHz mode. Ayan. Na-detect na niya kaya. Ayan, wired mode na. Ayan. Okay. So, lumitaw na siya. Okay. So, ayan. So, typical naman. Oh, paano na ulit? Ala, paano ako mapupunta doon? Ano ba yan, Ryan? Ayun. Click nyo lang tong screen ng, ng virtual keyboard nyo. Okay. So, dito na yung pag-edit ng mga function ng bawat keys. Okay. Momentary or toggle. Ano to? Macro list. Lighting modes. Okay, so marami namang lighting modes. Ito na, yung para sa screen niya. Okay, so ayan lang yan. Ito, may time sync pa. Okay, so time sync. Okay, so ayan. Tapos, paano ba mag-ano? Ito, new ata eh. Ayan. Ayan, tapos maghahanap ka lang ng mga pictures mo or what, or GIF. Tingnan natin kung maano ko si Luffy. Ayan. Okay, so import pala, hindi new. Okay? Upload to keyboard. Okay, so tingnan natin. Actually, parang habang nag-upload, napansin ko lang na mas mababa pa siya sa res ko. Okay, ng konti, Sobrang konti lang, a hair lang siguro, konti, pero mas mababa pa rin siya, makikita nyo. Okay, so ganun siya ka low profile. Okay, sa halos hindi nyo, ewan ko. Ako kasi nasanay ako sa res, so kanya-kanya. And okay, 95, 96, 100, ayan. Okay, lumitaw na si Luffy sa keyboard. Okay, kita ba sa taas? Ayan. So, yun na. Feel ko, yun na yung pinaka-highlight niya. Okay, so, ayan. Ano ba to? Key light customization, custom lighting mode, at saka music mode. Okay? Para pag nagtutugs-tugs ka. So, yun na yun. For me, feel ko medyo nahuli na to. Ang pinaka-feature niya talaga is yung low profile na mga switches niya, at saka yung mismong keyboard, low profile. Pero maybe not for me, pero maybe for you. Okay? Yun nga, mas pang office keyboard siya. Okay? Links will be at the description down below na lang. Wait lang pala. Okay? Check out rin natin ng PBT keycaps pala nila. Okay? So, ayan. Medyo nagulo. Ayan. Ayusin lang natin. Nagka-jumble lang siguro sa shipping. Okay? So, maganda naman yung keycaps niya, no? Pero same nga, yung keycaps niya, low profile, tapos die sub siya, hindi siya double shot PBT. Not bad. Okay, so ang ganda ng gradient look. Depende kasi sa website nila makikita nyo iba-iba yung colors na available nila. So ito yung pinili ko kasi
Ewan ko, magmamatch ba siya? Not bad. Actually, kung low profile lang hanap mo, meron sila, di ba? Ayan. Ayan. At saka marami pa. Meron siyang keycap puller. Pero, sayang lang kasi yung board. Yung board ang pinaka naging, ano natin, anong tawag dyan? Highlight. Di ba? Ano lang. Hindi siya hot swap. Yun lang. Yung isa lang. Yung isa. Pero di ba may mga low profile switches na rin ngayon? Alam niyo yun? Sayang lang. Okay? So, links will be at the description down below na lang, guys. Okay? So, thank you again to XVX for sending these keyboard and keycaps. Okay? Like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!